Hello, good morning. Ayun, napakaluwag dito. Dito kami sa gilid ng dagat. Dito sa Baywalk Lingayen. Ayun o. Mas nangalong guys o. Grabe. Ayan o. Pwede rin din maligo rito. Kailangan may ingat lang. Ayun. Nangunguha ng isda o. Nangunguha ng isda guys o. Nangunguha ng isda guys o. Tingnan natin kung anong huli nila. Pinong-pino ang buhangin dito guys, pero di siya white sand. Pinong-pino, parang pulbo. So di siya puto. Nanguhuli sila ng isda o lambat. Tulong-tulong magkila. Kaya huli nila. Wala ako, matagal pa yan. So yan guys, paghapon dito sa Baywalk. Ayan.
May mga kainan dito sa street food. Oh, ayun, habang andun. Kaya di magugutom yung mamamasyal dito, lalo na sa hapon. Yan, daming kainan dito guys, oh. Iba-ibang pagkain. Kaya masarap mamamasyal dito pag hapon hanggang gabi. Daming kainan guys, oh. O, mamili na lang kayo sa gustong kumain, eh. Empanada, oh, vegan empanada. Doon sa dulo, oh. Kaya napakagandang mamasyal dito guys. Lechon overload, Crispy bar, Java rice. Yan guys, oh. Pili lang kayo guys kung saan yung gusto kumain.